Yan na po ang kanyang laman loob. Yan po, tinanggal na po natin tong ano. Yan po siya. Oh. Yan. Nasunog na po pati board niya. Yan, ang problema nitong welding nito. Try po natin kung magagawa. Ayan po. Ayan, sunog na rin po yung board niya na to. Yan po. Saka po ito. Yan, maliliit na pyesa po na yan. Yan po. Yan po nagkaroon ng problema. Yan, itong diode nito. Saka itong mga resistor nito. Yan, naging po problema po yan. Saka po itong isa. Yan, yung mga subukan nating palitan ng ibang value. Yan po, yung mga pyesa niya. Yan, 100. Yan, 330. Sa 5 ohms yan, 5.1 ohms. Yan, saka 100. Yan po. Subukan po natin palitan yung pyesa nito. Yan po, ngayon lang ho tayo magkapalit ng ganito muli na ating bablog. Subukan po natin palitan tong diode, mga resistor. Yan, 5.1. Tapos yan po yung ano, yung 100 ohms saka 330 ohms. Saka po yun sa dulo. Yun, sa dulo niya. Yan, 100 ohms po yan. Yan po ating tatanggalin. Subukan po natin palitan ng ibang resistor.